Good morning po sa ating lahat. Today is the day that God has made and we will rejoice and be glad in it. Amen? Amen. So why don't we all stand up, go around and give our most beautiful smiles to our brothers and sisters. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. So if we truly know who God is in our life, we will give our highest praise, our highest worship. And as we sing this song today, let this be our personal prayer to God. And just lift everything into His hands. To your hands
You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I Hallelujah. Praise. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. We honor you, O God. We bless your name, O God. We adore you, O God. Hallelujah. Hallelujah. Ang manaming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, O God, sa umagang ito, Panginoon. Salamat, Lord, sa panibagong buhay, panibagong hininga, panibagong lakas, Lord, na ipinagkalob niyo po sa bawat isa. Patuloy nga po, O Diyos, na kami nagpapakumbaba, O God, sa iyong harapan. Patuloy na nagpapalinis sa aming mga puso, O God. Lord, patuloy niyo pong siyasatin na aming mga puso, Lord God. Anumang karumihan, O God, na nakikita mo pa sa aming mga puso, Lord. Patuloy mo kaming linisin ng iyong dugong banal, Panginoon, Lord God, na nabuhos sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. Lord, salamat, salamat, Lord God, sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan, sa iyong pag-ibig sa amin, O God. Salamat, Lord, at maging sa iyong salita, O God. Lord, tunay nga, O God, Lord, sa iyong maghahayag ng iyong salita, Panginoon. Tunay nga na itago mo siya sa iyong likod ng krus, Panginoon. At tunay na ikaw mahayag, O God. Ikaw ang makita, Lord God. Ikaw ang maparangalan, Lord God, sa kanyang buhay, Lord God. Patuloy nga, O Diyos, samahan kami ng iyong Santong Espiritu, ang patuloy na magtuturo, mag-guide, at patuloy na magpapaalam sa amin, O God, na mga nais mo, O God, na magawa namin, Lord God, at tungkulin na, Lord God, ibinibigay mo po sa bawat isa. Salamat po ng marami, O God. Patuloy kang kumilos, malaya kang kumilos, banal na Espiritu, sa aming mga puso, sa kalagitnaan ito. And I pray, O God, I declare, Panginoon, na ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas, Lord God, sa lugar nito. Surround this place, O God, with the walls of fire. And Lord, cover this place with your most precious and powerful blood, Lord God, na walang gawa ng kaaway ang makakahadlang sa gawain ito, Lord God, upang ikaw lamang, O God, ang maitaas, mapapurihan at maparangalan sa aming mga buhay. Salamat na marami, O God. Sa iyo po ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat, kadakilaan sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Muling sabihin nga natin sa katabi natin, good morning! Isang mapagpalang umaga sa bawat isa. Amen. Sa likod natin, good morning! Amen. Sa umaga pong ito, tunay nga na ang Diyos na ating sinasamba ay wala pong imposible sa ating Panginoon na sinasamba. Amen? Sa buhay po natin, meron po tayong mga naiisip na parang imposible itong mangyari sa buhay natin. Amen. Pero sa ating pong Panginoon, wala pong imposible. Amen? Ano ba yung mga bagay na iniisip natin? Uy, imposible na atang yumaman ako. Imposible na atang gumaling yung sakit ko. Pero sa ating Panginoon, everything is possible. Kaya po sa umagang ito, we will declare that nothing is impossible sa ating pong Panginoon. Amen? Tayo po ba'y naniniwala? Parang mahina, parang hindi po tayo naniniwala. Tayo po ba'y naniniwala na nothing is impossible sa ating pong Panginoon? Amen? Amen. Kaya tayo po umawit, sumamba sa ating Diyos na po. I can do anything. I can do all things. Jesus, you give me strength. Nothing is impossible. Strongholds are broken. I
impossible. Hey! Nothing is impossible. Whoa. I'm not gonna live, I wanna see. I'm not gonna live, I wanna feel. Deep down I know that you're here with me, here with me. I know that you can do anything. For you, I can do anything. I can do all things, 'cause you gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living, oh, we will shout. Nothing is impossible. Whoa. Sing, nothing is impossible. Oh, oh. Not gonna live. I'm not gonna live, I wanna see. Sing, I'm not gonna live. I'm not gonna live, I wanna. Deep down I know that you're here with me, here with me. I know that you can do anything. For you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living my dream. Nothing is impossible. Hey. Sing, I believe, I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. Sing, I believe, I believe, I believe. I believe, I believe. Oh, we believe. I believe, I believe. I believe, I believe. Oh, I believe. I believe, I believe. Sing, I believe it. I believe, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe, I believe. Amen. Tunay nga, tayo po ba yung naniniwala? That nothing is impossible sa ating mga Panginoon. And once again, we will sing this song with all of our hearts. Sabihin mo, Lord, I believe in you, that you can do anything. We will sing. I believe, I believe. I believe, I believe in you. Say. Oh, sing it louder, I believe. Oh, we believe in you, Lord. We believe in you. Say, I believe, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe. Oh, I believe, I believe. Oh, I believe, I believe. I believe, I believe. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Say, nothing is impossible. Through you, blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open, strongholds are broken. I am living. Nothing, sing, I believe.
built on Christ our rock, cannot be shaken, cannot be shaken. God is awesome. God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for a miracle. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Oh yes, God, we praise you. Here in this house of the great King. Oh, we come into this place to worship you, God. Come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock, cannot be shaken, cannot be shaken, will never be shaken, cannot be shaken. God is awesome. God is awesome in this place. Oh, fill this place with your presence. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for a miracle. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Sing, God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Oh yes, oh truly, oh God, in this place, oh God. Oh, we will stay in your presence. Oh, truly you are awesome, Jesus. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. Come on, church, let us sing it with all our hearts. Found where I belong. In this place, in this church, I will grow. Oh, declare it. In this place I will grow. Where I belong, I'm a living stone. In this house I will grow. Oh, in this place, in this church, oh God, this is where I belong. In your presence, in this house I will grow. There is power here for a miracle. Set the captives free, make the broken whole. Sing, God is awesome. You're so awesome, so awesome. God is awesome in this place. God is awesome in our lives. God is awesome. You're so awesome. God is awesome. He's so awesome. Sing, God. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. You are an awesome God. We praise you. Oh, thank you. Lord, truly that you are an awesome God. Lord, sa umagang ito, patuloy po kaming aawit, patuloy kaming dudulog, Panginoon, sa iyong trono. And we will declare that you are awesome, God. You are an awesome God, Lord. Once again, here we are. You see the deepest desires of our hearts, Lord. We will call upon your name. We will lift your name on high. Lord, wala kami ibang gagawin
Sa umagang ito, O Diyos, kundi itaas ang iyong pangalan sa lugar na ito. And let your presence move in this place and touch every hearts of your people, Lord. Thank you, Jesus. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, who manifest himself. Once again we will sing. Sing Yahweh. Yahweh. Lift up your voice and sing. Shaddai, Jireh, Adonai, will manifest himself. Tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Sing your glory. Tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Oh, sing Yahweh, Yahweh. Lift up your voice and sing. Oh, lift the name, lift the name. Oh, sing Jireh. Come on, praise the name of Jesus. Worship the name. Oh, once again we will sing Yahweh. Sing Yahweh. Rapha. Adonai will manifest himself. Once again, sing your glory. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Oh Lord, your glory, is tangible in this place. Lord, you're doing something. Oh yes, Lord.
church, worship the name of Jesus. Lift up your voice and say, will manifest Himself. Oh, we will sing Yahweh. Yahweh. Oh, Rapha. In the name of Jesus, call upon His name. Call upon His name. In the name. Manifest If you worship, He will manifest Himself. He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. Come on, let's worship the name. If you worship, call upon His name. Oh, we will seek Him. Yeah, if you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, Yahweh, Jireh, Rapha, manifest Himself. Sing Yahweh, Yahweh, Jireh, Rapha, manifest Himself. Sing it louder, Yahweh, Yahweh, who manifests Himself. Jireh, who manifests Himself. Rapha, who manifests Himself. Who manifests Himself. Sing it once again, Yahweh, who manifests Himself. Jireh, who manifests Himself. Rapha, who manifests Himself. Let's sing it once again. Shout the name, Yahweh, Yahweh. Oh, come on, church. Worship the name. Worship the name. Lift the name. Oh, Yahweh, Yahweh, who manifests Himself. Jireh, who manifests Himself. Rapha, manifests Himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai. Sing Jireh. Come on, praise the name. Worship the name. On the name above all name. Sing Yahweh. Yahweh. We worship You. Oh, we call upon Your name. Oh, we seek You, Lord. Oh, we will sing. Adonai, who manifests Himself. Oh, sing it once again, the name Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, will manifest. Sing it once again. Sing it once again. Yahweh, oh, Yahweh, worship Him. Rapha,
Lord, you never stop working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop. Oh, see, you never stop. You never stop working. See, you never stop working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, sing waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Sing waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Waymaker, promise keeper, light in the darkness. Come on, church, we will declare our God is a waymaker. He is a miracle working God. Anything is possible. Come on, give him the highest praise, the highest worship. Oh, lift up your voice, sing waymaker. Thank you, Lord. We'll sing it once again. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Sing, that is who you are. That is who you are. That is who you are. Sing, that is who you are. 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 Oh, we praise your name. We worship your name. Come on, continue to praise the name of Jesus. Continue to lift your voice, lift your hearts. Worship him that comes from your heart. Oh, sing a new song that comes from your heart. Come on, church. Come on, church. Worship his name. Lift up your voice. Give him the highest praise. Oh, declare who he is in your life. Declare who God is in your life. Come on, church. Give him the glory. Give him the honor. Give him the honor. Yada, come on. Continue to feel his presence. Continue to live his name. Feel the presence of God. Let the Holy Spirit touch every heart. Touch every heart of your people.
Every knee shall bow, every tongue will confess that you are God, you are God. Oh, praise the name, Jesus. Worship the name. Oh, you're my God. Yes, our God. Come on, stop with the name. Oh, God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. We worship your name. Yes, oh Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. We praise you, Lord. We bless your name, Lord. Hallelujah. Oh, yes, oh Lord. We exalt your name, oh God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Let us pray. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa umagang ito. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for your love, for your grace, for your mercy. Lord, salamat po, Panginoon. Hindi aksidente kung bakit kami lahat ay naririto. Ito'y plano mo, Panginoon, at dinala mo ang bawat isa amin sa lugar na ito upang una sa lahat ay sambahin ka. Purihin ka at pasalamatan ka, Panginoon. Lord, nihanda mo na ang puso at buhay ng bawat isa sa pakikinig muli ng iyong salita. At kami po ay mapagpala, Panginoon, ng iyong mga salita. Maging ang mga nasa kanila mga tahanan, saan man silang lahat naroroon, ihanda mo po ang kanilang puso at sila'y mapagpala ng iyong salita. That all of us, Lord, like Nehemiah, building the lives, the spiritual lives of people, O God. Bless your word, bless each and every one. May your name be exalted, be glorified. We honor you, Father, we praise you. In Jesus' mighty name this we pray. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Sige po, maupo ng bawat isa. Praise the Lord. Amen. Ayan, tinatawagan natin lahat ng bata. Ayan, na bago tayo magsimula ay atin silang idulog sa Diyos. Ang mga bata po ay special sa Panginoon. No? Kaya lahat ng mga bata, sige, lapit kayo dito sa harapan. Sabi ng Proverbs 22 verse 6, children are a gift from God. Ang mga bata po ay regalong mula sa Diyos. No? At sila po ay kayamanang tinanggap ng mga magulang mula sa Diyos. Sabi ng Psalms 127 verse 3. No po, no? Kaya po, ito nating lahat ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Lord, we pray, Lord, na ang mga bata pong ito ay limliman ng iyong kapangyarihan. Habang sila nasa murang kaisipan, Lord, release your wisdom, your knowledge, Lord, your favor and provision. I release, O God, excellent spirit, Lord, in Jesus' name. Lord, ang mga bata pong ito'y lumaking mabubuting bata na naglilingkod sa iyo. Lord, make them a difference, O God, in this world, Lord. In Jesus' name, mag-excel sila sa pag-aaral, Lord, dahil ang iyong grasya, ang iyong habag at biyaya ay sumasa kanila. Thank you, Lord. May your protection be upon them always, O God. Your guidance and protection in the name of Jesus. Lord,
Use them for your glory alone. Salamat, nire-release ko sa kanila ang pag-ibig mo, Ama, pagpapala ng Diyos, Anak, at pakikipisan ng Espiritu Santo ngayon at kailanman. We thank you, Father. We honor you, Lord. In Jesus' name, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Purihin po ang Diyos at ituloy po natin, katulad po ng tema natin ngayong buwan na ito ng Hulyo is about Nehemiah chapter 4 verse 6. Ano po ang sabi roon? Basahin natin. But we build the wall and it's joined together till all of it reach up its height. For the people worked with all their heart. So, tinayo po ni Nehemiah ang walls of Jerusalem at hanggang nabuo po nila ito hanggang sila ay dahil sa kanilang pagtutulong-tulong, pagkakaisa, ay naitayo na nila yung walls of Jerusalem hanggang kalahati. No? Dahil ang mga tao ay meron daw kaisipang gumawa. At dito sa aking Bible, sabi roon, for the people worked with all their heart. Ang mga tao ay gumawa ng may buong puso. Ayan. Sabi nga po natin, buong puso. Once more, buong puso. Lahat po tayo dito bilang mga anak ng Diyos, ano man po ang ginagawa natin, saan man tayo naroroon, sa opisina man kayo, sa palengke, sa trabaho, lalo na po sa church, maging sa bahay, ano man ang ginagawa natin, kailangan gumawa tayong lahat ng may buong puso. Amen po ba? At last week po ay napag-aralan natin, itutuloy po natin yung 5 major requirements sa pagtatayo po ng wall, no? Maging ng bahay, ng building, ano man ang ginagawa natin. At napag-aralan po natin last week na ang una nga po na requirements, kailangan katulad po natin lahat ay nagsisimula sa panalangin. Bago tayo sumamba kay Lord, bago tayo humayo, mag-mission, no? Pagka meron tayo activities o anniversary, pag may mga occasion, nagkakaroon muna ng prayer. Ayan ang ginawa ni Nehemiah. No? He prayed with compassion. Nanalangin siya ng may pagmamahal, pagmamalasakit. Meron siyang compassion. Kasi nga nakita niya yung walls of Jerusalem, sunog, wasak, no? At nahabag siya. Gusto niya itong maisaayos, gusto niya itong gumanda. Parang katulad din ng isang pamilya. No, pag may nakita ka isang pamilyang wasak, sira, magulo, no, walang love sa tahanan, gusto mo mabuo sila. Amen po ba? Gusto natin maging maayos sila, katulad ni Nehemiah. Pangalawa, ano po yung nakita natin kay Nehemiah na kailangan po ang right leader. No, sa pagtatayo ng isang bahay, no, maging lalo na ng church, kailangan po ang tagapanguna ay tama, matuwid. No? Kailangan, pati na rin yung mga ama ng tahanan, ang mga ina ng tahanan. Sa pagtatayo ng family, kailangan ang mag-asawa ay may magandang relasyon, maayos, no? Hindi lang basta kaya nagpakasal, syempre nagmamahalan, magbubuo ng pamilya, pero importante na ang isang leader of the house or father of the house, merong pusong ama na gusto niyang itaguyod ang pamilya niya na lumaki ang mga bata na nagmamahalan, nagkakaisa, no? At buo ang pamilya, walang gulo, walang away. No? So kaya nga kailangan po sa pagtatayo ng walls of Jerusalem during that time, sa pangunguna ni Nehemiah, no? He is a man of influence. No? Siya yung isang taong may influensya, good influencer siya. Kaya nga na magsalita siya sa mga tao, let us rise up and build the wall of Jerusalem. Ang mga tao sumama sa kanya, no, sumunod sa kanya dahil naniniwala sa kanyang pangunguna. No po. So, ganoon din po tayo sa church. Kaya nga in leadership, no, we need a right leader. We need leadership is the capacity and ability to influence another people to rally the task. No, ulitin ko. Sa leadership, it is the capacity and ability to influence another people to rally the task. Katulad ni Nehemiah. Nirally niya ang mga tao, kinausap niya, no? At in-influensya niya ito at sinabi niyang gawin natin ang walls of Jerusalem. No? At ito'y nakiisa sa kanya. Hindi sila pumayag na wasak ang haligi ng Jerusalem, sunog ang pintuan dahil nalalagay sila sa kahihiyan. Gusto ni Nehemiah na ito'y maayos. Amen. So praise God. Kaya nga po,
kailangan ng isang leader na matapat at totoo, no? Kailangan ng isang leader na kapag siya'y tama, syempre makapagpo-produce siya ng tamang leader, no? Good leader, di ba? Right leader produce right leader. Right leader produce quality leader. Right leader produce right result. Right leader produce good result. Ayan, makakapag-produce tayo ng tama at mabubuting mga katulad po natin. Amen. So dadako tayo sa pangatlo. Ano po? Praise God. Amen. So third major in building the wall, no? Number 3, no? Tulad ni Nehemiah, he select the people and cast the vision, no? Select the people and cast the vision. Si Nehemiah, namili siya ng mga tao, no? At kilala niya yung mga taong isasama niya sa pagtatayo ng Jerusalem. Dahil mahirap magsama ng mga tao na magtatayo ng walls, tapos yung mga tao walang compassion, no? Pero nakita natin sila'y buong pusong gumawa, no? 'Di ba? Sabi nung text natin, Nehemiah 4:6, buong puso silang gumawa, kaya hindi nila namamalayan, nakakakalahati na pala sila ng pader, no? Hanggang natapos po nila 'yon. So kaya nga he select the people, pinili ni Nehemiah ang mga tao. At ang mga taong ito na pinili niya, ito yung mga qualified. Mga taong may magandang kalooban. May mga taong may pagmamahal na maayos yung walls of Jerusalem. And cast the vision. No? Kaya nga, a successful leader must be visionary. Ang isang matagumpay na leader, kailangan visionary siya. Kita nyo, di ba? Yung mga SM, yan. Yung malalaking kumpanya, no? Katulad ng yung mga gawaan ng mga sapatos, no? Yung malalaking kumpanya, yung mga Ansons, no? Yung mga makikita natin yung mga malalaking nakikita natin mga building sa Makati, sa Kamaynilaan, malalaking kumpanya ng mga construction. Bakit sila nagtutuloy-tuloy? Bakit sila nagsasucess? Kasi yung pinaka-leader nila may vision, no? May vision. Kasi pag ang isang leader walang vision, walang patutunguhan. Di ba ang sabi ng Proverbs chapter 29 verse 18, people without vision will perish. O sa ibang salita, people without revelation will perish. Pag ang tao walang kapahayagan, wala siyang vision o pangitain, napapahamak sila. Kasi nga, vision gives you direction. Tandaan natin, pag ang isang Kristiyano, lalo na ang isang leader, walang direksyon o walang vision, walang direksyon. Pero pag ang isang leader, meron siyang vision, makikita mo meron siyang direksyon. No? Meron silang tinatahak. Maganda ang kanilang patutunguhan. Kaya vision leads you to your destiny. No? Dahil may vision ka that one day, yung iyong pinasok na trabaho o business o maging sa ministering hinahawakan mo, dahil may vision ka that someday itong hinahawakan kong pasimulang ministering ito'y magsasucess. Ito ang pangitain ko sa ministering ito na ito'y lalaki. Na ang mga taong kasama ko sa ministering ito'y magiging successful. No? Kaya I'm so proud sapagkat ang music team natin, nakikita natin na nagle-level up. No? Katulad ng pinag-aralan natin yung pangalawa, kailangan ng isang leader, no, dinadala niya ang mga tao niya sa isang mataas na level ng uri ng paglilingkod sa Diyos. No? Hindi basta tutugtog lang, kundi merong proseso bago sila tumayo lahat dito. Dumaan sa maraming training o proseso sa pangunguna ng ating music director, si Pastor Albi. Kaya naman ngayon nakikita natin na ang ating mga musician ay quality. Amen. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. To God be the glory. At ang ating mga kapastoran sa iba-ibang probinsya, no? Na napakahalaga na talagang ang ating mga nate-train na mga pastors at mga workers, mga leader, maging dito sa ating main, ay nakikita natin na sila ay talagang qualified, na sila ay katanggap-tanggap at nire-respeto ng mga tao, maging sa loob ng ating church. No po? So kaya nga, where there is no vision, the people perish. But he that keepeth the law, happy is he. Kaya nga sa mga kabataang naririto, no, hindi lamang kayo naririto para
every Sunday dumalo, umaten, sumamba sa Diyos, kundi magkaroon kayo ng desire sa puso nyo. No? Na ang nakikita nyo mga dancer na kabataan, o kung kayo may talent sa music, sa pag-awit o pagtugtog, no? May plano ang Diyos sa buhay nyo. No? I-desire nyo at magkaroon kayo ng pangitain pananaw, Lord, one day gusto ko rin pong umawit sa iyo. O tumugtog sa iyo kung anumang talent mayroon kayo. At kailangan ay umaksyon ka. No? Kailangan ma-involve ka sa ministry gusto mong magamit ng Panginoon. Amen po ba? No? Andiyan po ba kayo? Amen? Naalala ko po, 2 days ago kasama ko si Reverend Ber Santos, ang ating head ng Mindoro, and my wife, Reverend Stella. Pumating kami sa Baguio. At muli na meet ko si Bishop Maxwell Hagen. 5 years ago, 2015 I think, or 2016, nang siya ay maging guest speaker doon sa Full Gospel Theological Seminary na inaatinan po namin sa panguna ni Dr. Caleb Lee sa Baguio. Nag-prophecy po siya sa akin. No, at ang prophecy niya sa akin ay expansion. Yun ang nagtatandaan ko. At during that time, ay ang gawain natin parang 3-4 pa lamang. No? At dahil nga ang hangad ko ay lumaki ang gawain ng Panginoon, yung prophecy nangyari after 5 years pa or 7 years. Alam nyo, kapag tumanggap tayo ng mga propesya sa Panginoon, no, it takes time. No? Just wait kung ano yung mga na-receive yung prophecy. Pag meron tayong mga guest na may prophetic ministry sa buhay niya, yung mga natatanggap nating prophecy, nangyayari po yan sa takdang panahon ng Diyos. Amen po ba? No? At katulad po, nagpahayag muli siya sa amin at na-share ko sa ating group chat. No? Kaya I'm excited. Ang isang sinasabi niya by October, specific po siya, very sharp siya talaga sa prophetic. No? At one day, gusto niyo po ba yan na ma-invite natin siya rito? Amen? Gusto niyo po ba yon? Amen? Palapakan natin si Lord. No? Ayan po siya, yung naka-white barong. Ayan. No? At residente na rin siya ng Baguio. Galing siya ng Ghana. Sa Ghana, Nigeria. Ayan. Matagal na rin po siyang naninirahan dito. Very sharp po ang mga prophecy niya. Kaya nga, maging si Reverend Ber tumanggap din po ng prophecy mula sa kanya. No? So kaya nga, isang bagay doon na talaga magkakaroon ng revival sa ating ministry at merong gagamitin ng Diyos para bigyan tayo ng property, no? At house, yan, pagkakalooban ng ministry at magkakaroon talaga ng revival sa ministry. Kaya yung prophecy niya sa akin noon, ayun, nangyari na po ngayon. No? Nag-testify ako doon at sabi ko, after 7 years, yung prophecy niya ay nangyari at eto na, meron na po tayong 18 church sa buong Pilipinas ng Jesus Be Lifted Up Church. Palapakan natin ang Panginoon. No po? Amen. At meron tayong 24 na pastor sa buong J-Blue. No po? Kaya nga po, kapag ka ang isang leader may vision, no, dadaling ka nito sa direction at sa destiny mo. At siyempre, kailangan ng leader ay hindi papatay-patay, hindi naka-stack. No? You need to leave your comfort zone kasi may mga ibang pastor, lumilipas ang 15 years, 20 years, 30 years, nandun lang siya sa barangay nila. No? Walang vision eh. Kaya stuck sila. Ang member niya, 30, 20, no? 40, yun lang ang church niya. No? But thank God, kasama po kayo sa vision na sa paglaki ng ministry ng Jesus Be Lifted Up Church, kasama po tayo sa tagumpay nito. Amen po ba? Palapakan natin ng Panginoon. Amen. No? Kaya nga po, we choose and we select the people na makakatuwang natin in building spiritual lives sa buong Pilipinas. No? Katuwang po natin na ating mga provincial pastor, yung mga pastor natin sa mga probinsya, at maging dito po, I believe that God will raise up men and women, no, that someday they will become a pastor, a teacher, and evangelist. No? Kaya hindi lamang po tayo pang bakoor. Kaya yung mga ginagamit ni Lord na mga dati nating kasama, na ngayon nasa ibang probinsya, nagpapastor na, praise God. No? They were chosen by God. At ang bawat isa rin po sa atin, once that God has given you the break, no, binigyan kayo ng break ng Panginoon, accept it. Tanggapin natin. No? That is a challenge.
Dahil yung vision ng Panginoon na ibinibigay sa akin, ay ibinababa ko sa inyo. Kaya anong sabi ni Jan sa pangatlo? Nehemiah, select the people and cast the vision. No? Tignan natin. Nehemiah chapter 2 verse 16. Yan. Nehemiah chapter 2 verse 16. The officials did not know where I had gone or what I was doing. Hindi mga opisyales, hindi pa alam kung ano yung gagawin niya, no, ni Nehemiah. Because as yet I had said nothing to the Jews or to the priests or nobles or officials or any others who would be doing the work. Hindi niya pa sinasabi sa kanila, no? Yung gagawin niya, yung nakikita niya na magiging kaayusan na gusto niya mangyari sa wall of Jerusalem. Verse 17. At sinabi niya na ito, then I said to them, you see the trouble we are in? Jerusalem lies in ruins, and its gates have been burned with fire. No? Sinabi niya na ang Jerusalem ay sira, wasak, ang mga pintuan nito, sunog. Kaya ang sabi niya, come, let us rebuild the wall of Jerusalem. And we will no longer be in disgrace. Yun, no? Ikinas niya na, sinabi niya na yung pangitain niya, halika kayo, samahan niyo ako, tulungan niyo ako na i-build natin ang Jerusalem. Yun ang sinabi niya sa mga tao upang hindi na tayo malagay sa kahihiyan. Kasi nga, pinagtatawanan sila during that time na para bagang sinasabi ng mga tao, ayan, no, ang Diyos nyo, pinabayaan na kayo, tignan nyo yung Jerusalem, yung lugar na inyong sinasambahan sa inyong Diyos, wasak, sunog, no? Kawawa kayo, nililibak sila. Kaya nga, naroon, sinabi na ni Nehemiah yung kanyang plano, no? Yung kanyang gustong mangyari sa Jerusalem. So, after he chose the right people, he encouraged them. Kaya ang sabi niya, come, let us rebuild the wall of Jerusalem. Kaya ang bawat isa po sa atin, samahan niyo po ako. Amen po ba? Nasama-sama tayong hahayo. Kaya mag-ready po yung iba sa inyo. If you are willing to be with me sa mga mission natin, makita po ninyo na yung ating mga pinupuntahan ay talagang maraming souls ang nangangailangan. Kaya next month po, August yan, papunta na nga po kami, naka-ready na po tayo, pati yung ating mga 4 na pastor at mga J-Blue families sa Jensan, sa Sarangani, no? And by November, pupunta naman po tayo ng Cagayan de Oro. At by, I think, October sa Bohol, o sa Bicol, September, Bohol, parting Bicol, sa mga taga-Camellia po ay andun ang pamilya nila. So, kaya andun po yung ating heart, no? To go where the sinners are. Hindi lamang po tayo pambacoor, pangkabite. Dahil tayo po'y tinawag at pinili ng Diyos upang humayo at mangaral ng kaligtasan. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen! No? So, importante po na ang bawat isa po sa atin ay makibahagi. No? Makibahagi. No? So, kaya nga si Nehemiah, after niyang mapili yung mga tao na committed, mga taong may puso para gumawa sa gawain ng Diyos, mga taong dedicated sa gawain sa Panginoon, no? Yung ginawa na nila yung wall of Jerusalem. No? Kaya nga, in building spiritual lives of people, kailangan po tayong pumili ng mga taong trained, mga taong qualified sa gawaing nararapat. Kaya sa mga naririto, maging sa makabataan, no? Hindi lamang kayo umaattend dito. Hindi lamang kayo attendees. May plano ang Diyos sa buhay nyo. Amen ba? Sabihin mo sa katabi nyo, kapatid, sa likod, kapatid, humanda ka. May ipagagawa ang Diyos sa iyo. No? No? May ipagagawa ang Diyos sa inyo. May plano ang Diyos sa inyo. Bakit nga ba kayo naririto? Hindi ito aksidente. May purpose ang Panginoon kung bakit tayong lahat naririto. Amen po ba? May dahilan ng Diyos kung bakit pa tayo nabubuhay. Di ba nung nagdaang pandemic, mahigit 2 taon, napakaraming namatay. Bakit tayo hindi nakasama doon sa mga tinamaan ng pandemic? O kung may tinamaan man, bakit buhay ka pa? Dahil may plano ang Diyos sa buhay mo. No? May plano ang Diyos sa buhay nyo. Marami pa tayong gagawin sa mundong ito. No? Meron pa tayong mission sa buhay. No? So kaya nga, si Nehemiah, he selected people
Pinili niya yung mga tao na ikaw, pamilya mo. Kaya nung ginawa nila yung Walls of Jerusalem, no? Ito yung pang-apat natin. No? He organized the people and got them working. Inorganize niya yung mga tao. Hindi niya, matapos niyang pinili, si ganito, si ganyan, inorganize niya. Okay. No? Hindi niya basta ginawa yon. Pinili niya ang mga tao, tapos inorganize niya, binigyan niya ng delegation, no? Nagkaroon ng delegation of authority, delegation ng mga gagawin. Pag binasa natin ang chapter 3, verse 1 to 32, He delegated all the work. No? Bawat pamilya may kanya-kanyang ginagawa. May kanya-kanyang trabaho. No? Si pamilyang ganito, diyan kayo sa dingding na yan. Si pamilyang ganito, diyan kayo sa mga pintuan na yan. Doon naman sa kabilang sa kabilang side, kayong pamilya. By family po ang trabaho during that time. Even sa ministry po nating ginagawa. No? Nagkakaroon tayo ng mga kanya-kanyang ginagampan sa paglilingkod sa Diyos. Meron tayong mga mother. Kita natin yung mga mother natin noong nakaraang Friday. Sana hindi lamang once a month na Friday yung mga mother nandito no? Kung maaari talagang para yung intercession, yung prayer, maaari weekly, no? Gawin po natin kasi powerful yung ginagawang prayer ng mga mother o through messenger, no? At kung once a month lang nagkakaroon ng face-to-face, okay naman po yun. So nakakatuwa kasi importante po ito in spiritual realm. Importante po na ang mga anak ng Diyos consistent. Tuloy-tuloy sa ginagawang prayer. Amen po ba? Kasi yan yung backup Kaya tayo nagsasucess, kaya lumalaki ang ministry. Una sa lahat, siyempre, wala tayong itinataas dito. Ang Panginoong Hesus lang. Amen? Hindi si bishop, hindi si pastora, hindi si pastor, hindi si brother. No? Kaya nga, Jesus be lifted up tayo. At pinangyayari na ng Diyos, no, ang kanyang pangako that kapag itinaas ang pangalan niya, dadali niya ang mga tao sa paanan niya. No? Kaya, ang prayer ko, Lord, magbukas ka pa ng mga pintuan dito sa parting Laguna. No, na kapag nagkaroon tayo dyan ng contact person, no, dyan sa parting norte, meron na tayong Sambales, meron na tayong Pangasinan, no? Prayer ko, magkaroon tayo sa Baguio para naman pagka meron tayong pastor doon at panahon ng taglamig, meron tayong uuwian doon, no? So, pag-pray po natin yan. Praise God. So, Nehemiah organized the people and got them work, no? Dinelegate niya yung mga trabaho. Kaya kahit may persecution, mayroong manlilibak, hindi nila ito pinapansin. Kaya ang sabi ng, tingnan natin, chapter 3, verse 17 and 18. O chapter 2. Balikan natin. Nabasa na natin ito kanina. Pero ang sabi dito, then I said to them, sinabi niya sa kanila, you see the trouble we are in? Jerusalem lies in ruins, and its gates have been burned with fire. Come, let us rebuild the wall of Jerusalem, and we will no longer be in disgrace. Verse 18, I also told them about the gracious hand of my God upon me, and what the king had said to me. Then replied, let us start rebuilding. So they began this good work. Let us rise up and rebuild the wall. So ito nakita po natin, sinabihan ni Nehemiah ang mga tao na itayo natin ang Jerusalem. Kasi hindi niya ito kaya. He cannot do the job by himself. Hindi niya kayang gawin yung biro mo, nag-iisa ka, gagawin mo yung walls. No? Kaya he need partners. Kailangan niya ng kapartner. Sabihin sa katabi niyo, partner tayo. Sabihin niyo, partnership tayo. No? We are partners. No? Sa ministering ito. Ang paglaki nito, ang pag-unlad nito, ang paglawak nito, partner po tayo. No? Malaki ang bahagi nyo sa pag-unlad ng ministry. No? Sa paglaki po nito. Kaya yung ginagawa nating pagmimisyon, no? Praise God. Yung iba sa inyo, talaga hindi ko namang personally nakakasama sa mga mission, but in the Spirit. No? Kasama niyo po ako at magkakasama tayo sa tagumpay na ibinibigay ng Panginoon sa atin. We are teammates. No? Katulad sa basketball, no? So kaya nga sa gawain na ito na ibinigay ng Panginoon kay Nehemiah,
na napag-organize niya sa mga tao, siya ay isang lingkod na masasabi natin nagtagumpay. No? Amen po ba? No? So kaya nga importante that there must be a leader. Kailangan talaga may leader eh. Because workers or leaders cannot accomplish much without a leader. Hindi tayo magtatagumpay. No? Ang prayer na ginagawa natin, ang pagmimisyon, ang music, no? Ang ating ginagawa sa Panginoon pag walang talaga nangunguna at yan ay pagkanya-kanya, walang magandang resulta yan. Kaya importante na sa bawat ministry, sa dance, sa youth, merong kinikilalang leader. Amen po ba? No? Meron tayong sinusundan. No? Meron tayong kumbaga tayo'y follower, meron tayong leader, no, na sinusundan. Dahil siya ang magbibigay sa atin ng direksyon. Kaya po, dito nakita natin para maitayo ng maayos at mabilis ang walls of Jerusalem, inorganize ni Nehemiah. No? Inorganize niya at binigyan niya ng kanya-kanyang trabaho. Kaya sa ministry, sabi ko nga, pag nakakausap ko yung mga pastor, maging sa Baguio, nakasama ko puro yung dating JAL na si Bishop Sani Burgos. Kambal po yun eh, yung isa lang ang nakasama ko doon. Sabi ko sa kanya, at yung ibang mga pastor ko doon kausap, no? Kahit ako kung minsan isang buwang wala dito, o 2 weeks, o nasa mission, continuous yung operation ng church, ng ministry. Bakit? Kasi meron tayong naiiwanan, no? Na pagkakatiwala ang mga leader, mga workers, mga pastor, na kahit wala yung pinaka-spiritual head, leader ng church, continuous ang ministry. Continuous sa operation. Bakit? Kasi merong mga faithful men and women na gumagawa para sa Panginoon. Amen ba? No? At ikaw yun. Sabi mo sa katabi mo, ikaw yun. Ikaw yun. No? No? Yung ating makabataan na bago, no? Maganda kayo, magpatuloy lamang kayo, no? Dahil katulad ni Nehemiah, no? You will be like Nehemiah na magtatayo ka ng wall of Jerusalem. Not physical wall, hindi yung physical na literal na wall ang iaayos mo at itatayo. Dahil sa paligid mo, katulad ka bilang isang kabataan, maraming kabataan ngayon ay na-abandon. Parang iniwan na ng halimbawa ng magulang niya, pinabayaan na. No? Walang nagmamahal, nangangailangan ng comfort, nangangailangan ng yakap, ng kalinga, ng gabay. Ikaw ang gagamitin ng Diyos para maayos ang kanyang buhay. Amen ba? No? Kaya nga, bawat isa sa ating dito, may ipagagawa ang Diyos. No? May ipagagawa ang Panginoon kasi mahalaga ka kay Lord eh. Kaya alam nyo, yung mga nagbibigay sa inyo ng importansya, yung nagbibigay sa inyo ng oras, na ikaw ay kahit minsan umaayaw, pero iniimbita ka pa rin na patuloy kang dinadala sa katuwiran ng Diyos sa gawain ng Panginoon kasi mahalaga ka sa Kanya. Kaya dapat maging thankful ka at magpasalamat ka. Amen ba? Dahil kung hindi sa Kanya, baka wasak pa rin ang buhay mo, magulo pa rin. Binibigyan Kanya ng time, ng panahon, kasi mahalaga ka sa Kanya. No? Kaya nga, dahil binibigyan Kanya ng importansya at sobrang may value ka sa buhay niya, bigyan mo rin siya ng halaga. Andiyan ba kayo? Amen? No? Kailangan mahalaga tayo. No? Kaya ikaw at ako ay mahalaga. Sabi mo sa katabi nyo, mahalaga ka sa akin. No? Sabi mo sa kabila, mahalaga ka sa akin. No? Sa kaliwa, sabi nyo ulit, mahalaga ka sa akin. No? Mahalaga ka sa akin. Amen. No? Kaya we value each and every one. Binibigyan natin ng halaga ang bawat isa. Kasi alam nyo, pag mahalaga ka sa kapatid mo, no? Bibigyan mo siya ng time. Hindi mo siya babaliwalain kahit ano pang nangyayaring pangit na sitwasyon. No? Bibigyan mo siya ng importansya at ng panahon at sasabihin mo, kapatid, dali ka. No? Gawain ito ng Panginoon. Dumalo ka. Kasi mahal ka ng Diyos eh. May plano ang Diyos sa buhay mo. Kaya alam nyo, yung nag-imbita sa inyo, na kaya kayo naririto, no? Mahal ka niya. Mahalaga ka sa Kanya at higit kay Lord. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Mahalaga ang bawat isa sa atin. Importante kayo. No? Kung yung ibang tao, binabaliwala ka at parang hindi ka mahalaga,
kay Lord, sobrang very precious ka. No? Napaka-precious mo sa mata ng Diyos. Kung ang mga tao sa labas, parang binabaliwala ka, no? Dito, may magmamahal sa iyo at may kakalinga sa iyo. No? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Kaya, alam ko dito kung merong kabataan na parang iniwang ka ng parents mo o wala kang kapatid na kumakalinga sa iyo, no? Huwag ka mahiya. Nandito ang ating mga brother and sister, no? Na aagapay sa iyo, kakalinga sa iyo, no? Dahil dito nga ang church natin, ang imbitasyon natin ay come and be blessed, no? The church who cares for you, no? Na magkay-care sa iyo, na mangangalaga sa iyo. Amen po ba? Dahil dito, sa church nating ito, ang Diyos kumikilos at nagbabago ng buhay ng tao. Kapag ang tao willing na magpabago sa Diyos, magpaayos sa Diyos, maaayos ang buhay mo. Pero kung ikaw ay ayaw mo, gusto mo sa dilim, sa kaliwat, ayaw mong dumiretso, wala tayong magagawa. Kaya dito po, ang hangad natin, katulad ng ating mga pastor sa Mindoro, sa Zambales, no, sa Pangasinan, yung ating mga pastor sa Mindanao, kung maririnig nyo, marami nila mga patotoo, dating lulo sa bisyo, sa kasalanan, wasak ang buhay, pinabayaan ng mga mahal sa buhay. Pero ngayon, praise God, no? Kita nyo yung ating drummer dito, no? Nung ginagawa pa natin ito, yun, nahila ko doon sa kabilang subdivision, karugtong lang nito dyan sa kabila. Open pa dyan sa Navarre, no? At yon si Junior Will. Yan. Ang tatay niya ngayon, ang ating senior pastor, si Wilfredo Senior, ang pastor ng Bohol. Dalawa na yung Bible study roon. Talapakan natin ang Panginoon. Amen. So thank God, kaya nga po by September nga, no, pupunta po kami ng Bohol muli, no? Titingnan natin yung gawain natin doon at yung binuksan po natin doon na mahal sa buhay ni Reverend Ber Santos, may gawain na po tayo doon. So kaya nga, thank God, kaya importante po yung pangatlo, no? Meron siyang vision. At ito yung pang-apat, Nehemiah organized the people and got them word. No? Inipon niya, inayos niya, inorganize niya ang mga tao at hinayaan niyang sila'y gumawa at magtrabaho. Kaya ang bawat isa po sa atin, especially sa mga young people nating nandirito, no, mag-involve kayo. At yung ating head ng young people, sino nga ang head natin ngayon ng youth? No? Si Mai, yan. So kaya consistent lang, tuloy-tuloy lang yung inyong ginagawa kay Lord. I-gather ang mga youth, i-organize sila. Kasi pag walang nag-guide sa kanila, wala, kanya-kanyang takbo sila eh. Kaya importante may leader eh. May leader ng dance, Sister Abby, leader ng youth, no, Sister Mai, no? Yung mother natin, father natin, importante may nagli-lead eh. Kasi pag walang nag-lead, wala, magkakanya-kanya. Subukan natin na ang barangay walang chairman, walang kapitan del barrio. Di ba? Ang daing pamilya, away, gulo-gulo, no? Walang pupuntahan. Wasak ang barangay sigurado. Kung walang mayor ng syudad, no, walang pinakaama, yung mga problema ng bawat barangay, wala, magugulo. Kaya nga, importante may nag-organize, no? Meron nagli-lead, may nangunguna. At ito ang ginawa ni Nehemiah, hindi niya kaya mag-isa. Inorganize niya ang mga tao. Kaya nga, importante po ito na yung ating mga youth, pagka tinawagan kayo ng inyong chairman, chairwoman na Sister Mai, makipag-join kayo, no? Especially ngayon ay bakasyon, yan, no? Na i-gather, i-organize sa mga youth, palakasin natin sila. So ito ang ginawa ni Nehemiah. Panglima, no? Nehemiah giving reverence to his name. Nagbigay ng mataas na respeto si Nehemiah, ito yung heart niya na ang pangalan ng Diyos ay maparangalan. Tingnan natin. Nehemiah chapter 1 verse 11. O Lord, let your ear be attentive to the prayer of your servant and to the prayer of your servants who delight in revering your name. Iyan. No, yung prayer niya sa Diyos, no? Andun yung hangad niya na maparangalan ang pangalan ng Panginoon. Hindi siya. Hangad niya na maitaas ang pangalan ng Panginoon. Kaya sabi niya, give your servant success today
by granting him favor in the presence of this man. I was cupbearer to the king. So dito makikita natin na si Nehemiah, ito yung laman ng puso niya, maparangalan ng Diyos. Ang Diyos ang maitaas. Kaya tandaan natin sa lahat ng gagawin natin, sa lahat ng tatrabahuhin natin, kailangan gawin mo yan para maitaas ang Diyos. Amen? Kailangan siya yung napaparangalan, siya yung napapapurihan. Tayo ang mababa, siya ang maitaas. He must increase, but we must decrease. No? Hindi tayo maitaas. Kasi may mga tao na kaya pala gagawin yun, gusto siya ang bida, siya ang maitaas. Kaya ano ang nangyayari sa iba? Dumarating ang panahon, nawawala. Tinatanggal ng Diyos. Kasi siya ang nagmamataas eh. No, marami ko nakakausap. Gusto siya yung parang laging bida. Siya yung magaling, siya yung naitataas. Kaya ano nangyayari? Dumarating ang panahon, ibinabaksak ng Diyos. Huwag na huwag tayong magmamataas sa Panginoon. Kasi yung nagmamataas sa Diyos, binabaksak yan. Pero yung nagpapakumbaba, itinataas ng Diyos. Kaya sabihin mo sa kapatid mo, kapatid, manatili kang humble. Huwag kang magmamataas. No? Totoo yan sa Bible. Lahat ng mga nagmamataas, binabaksak ng Diyos. Pero yung nagpapakumbaba, nakikinig sa magulang, sumusunod sa magulang, no? Sumusunod sa instruction, nagpapasakop sa nakakatanda, gumagalang, masunuring anak, no? Yan ay pinagpapala ng Diyos. Amen ba? No? It is very vital, no, to a builder that the builder should give honor to the name of God. Napakahalaga na sa isang nagtatayo. Ano man yung gagawin mo, ano man yung sisimulan mo, no, ikaw man ay tatayo sa harapan, magtuturo, magpipreach, kailangan ang lagi nag-glorify ang ating Panginoon. Amen po ba? Siya yun na itataas. Kasi kung wala ang Diyos, wala naman tayo talaga magagawa. At sa pagtatayo ng Walls of Jerusalem, number 5 nga, no, importante na ito nga bago na simulan ni Nehemiah, yung pagtatayo ng walls, ito yung laman ng puso niya. Gusto niyang magbigay ng karangalan sa ating Diyos. No? Kaya yung pagtatayo natin ng mga church sa mga probinsya, wala tayong ibang pinaparangalan at itinataas kundi si Jesus lamang. Amen ba? Siya lamang ang ating itataas, pararangalan, papupurihan. Wala nang iba. Dahil ito ang nararapat at kalugod-lugod sa Panginoon. And sa pagtatayo natin ng mga spiritual lives na maraming tao, sa ating paghayo, no, tandaan natin ito. There is an obstacle in doing the will of God. Tandaan nyo, sa paggawa natin ng kalooban ng Diyos, laging may balakid yan. May hadlang. Kung minsan nga, mahal mo pa sa buhay, yung pinakamahal na mahal mo, ang gagamitin ng kaaway para hadlangan ka. Na huwag kang umatindya, huwag kang sumaya, huwag kang mag-born again. No, hahadlangan ka, ang pupuntahan mo naman hindi drugs, hindi bisyo, hindi sugal, kundi kay Lord, no? Sa Diyos. No? Tignan natin, opposition, yan. Ito yung obstacle In doing the will of God, there is opposition. May opposition. Di ba? No? Yung chapter 4, bago yung verse 6, no? Sino opposition? Si Sanballat at si Tobiah. Maraming Tobias ngayon na lumalabas. Nasa paligid natin. No? Hahadlangan ka at sasabihin sa iyo, huwag kang umatindyan. Gusto mong maglingkod kay Lord, no? Hahadlangan ka nila. Sasalungatin ka, kokontrahin ka. No? Maraming sasabihin sa iyo, uusigin ka at pagtatawanan ka. Even sometimes yung kamanggagawa mo kay Lord. No? Parang sa body of Christ. Kaya nga alam nyo, ang katawan ni Kristo, hindi nagkakaisa may kanya-kanya. No, may alam ako, may mga iba-ibang bishop ng Pilipinas, may grupo silang ganito, yung isa naman may grupong ganito, yung isa may grupong ganito, may mga probinsya ngayon na napupuntahan ko, kahit sa Kalapan. No? Yung samahan doon ng mga pastor, mukhang 3 na grupo Merong, kung Batangas, o basta may mga probinsya, may 5 grupo ng mga pastor, imbis na iisa na lang. No? Inggitan, awayan, no? Samaan ng loob, away-away. No? Mabuti pa yung grupo ni Satanas, mga demonyo. Pag nagkita-kita sa isang bayan o probinsya o isang lugar,
Walang away-away sa kanila, magkakabati sila, no? Kasi iisa sila eh, no? Di ba? No, pansinin niyo. Yung grupo ng mga demonyo at mga tauhan ni Satanas sa buong Pilipinas, no? Hindi sila nag-aaway-away. Okay sila. Pero yung grupo ng mga pastor, nako, payabangan, inggitan, pataasan, away-away, ganyan po eh, no? Nakakahiya. No? Hindi nagbibigay ng mataas na parangal sa Diyos. No? Kaya kailangan tayo po mga anak ng Diyos sa J. Pulo Family, kailangan intact po tayo. Amen po ba? Kailangan tayo nagkakaisa, nagmamahalan, kalimutan na nakaraan, ang nakaraan ay nakaraan na, iisa tayong lahat kay Lord. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Magbigay tayo ng parangal sa pangalan ng Diyos. No? Nakakalungkot, ganito ang bansa eh. No? Ang katawan, hiwalay. Hiwa-hiwalay ang body. No? Kanya-kanya. Mga pastor yun, mga bishop yun. No? May kanya-kanyang agenda sa buhay. May mga Tobias and Sanballat na kumakalat, lumalabas, na akala mo tutulong sa iyo, pero bandang huli, kalaban mo pala. No? Aawayin ka, guguluhin ka. Sisiraan ka pa. Ganyan ang marami. No? Nagsisiraan. No? Kaya nga sabi nung naging speaker na doon sa amin inatinan sa Baguio, no? Mabuti pa yung mga grupo na maraming Kristiyano, nagkakaisa sila. No? May mga grupo din naman talagang gusto, nagkakaisa. Meron namang grupong away-away, hiwa-hiwalay. No? Importante po na sa paglilingkod natin kay Lord, tayong lahat ay totoo. Una sa Diyos at totoo tayo sa isa't isa. Ang nakalipas ay tapos na. No? Kaya bawal dito sa ating ministry ngayon yung mga plastic, mga pansy. Kailangan natin dito leather, no? Ginto, kailangan natin dito gold. Amen? No? Kaya sabihin mo sa katabi nyo, ginto ka. Hindi ka natutunaw. No? Kailangan leather tayo, no? Pure, no? Totoo na tayo, no? Kasi mahirap yung pagkaharap mo, 99 ang grade mo sa kanya, okay ka, napakaganito mo. Pero pag talikod mo, 65 pala grade mo. No? Ibig sabihin, baksa ka, sisiraan ka, ganito, ganyan ka, no? Kailangan po sa huling araw na ito, alam nyo ba, napakamalapit na malapit nang dumating si Lord. O yung tinatawag na rapture of the church. Napakalapit na po. No? Hindi natin alam kung kailan. Baka bukas, mamaya, sa isang linggo, sa isang buwan. Hindi natin alam eh. No? Maging ang anak ng Diyos, sabi ng Bible, hindi alam ang pagdating. No? Pagkuha sa atin ni Lord, magkakaroon ng tinatawag talagang rapture eh. No? Kaya kailangan tayo mga anak ng Diyos ay maging tapat at totoo na sa harapan ng Diyos. Amen po ba? Gampanan natin at gawin kung ano yung dapat nating gawin habang tayo nabubuhay. Huwag tayong susuko. No? Kaya ang sabi ng verse 20, tignan natin ang verse 20. No? Chapter 4, verse 19 and 20. Tobiah and Sanballat started to ridicule and mock Nehemiah. No? Sinimulan nilang usigin. No? Verse 20. Sabi ni Nehemiah, the God of heaven will give us success. We, his servant, will start rebuilding the wall. Sabi ng Nehemiah chapter 2, verse 20. Ayan. No? So nagsimula silang gawin yung walls of Jerusalem. Kaya alam nyo, kung may mga dumarating sa atin na mga manlilibak o umuusig sa inyo, pinipigilan kayo, huwag kayong papigil. I-take natin yan, challenge, hamon yan, na huwag tayong papigil dahil alam natin ang katotohanan na nasa tama na tayo. No? Huwag kang papigil. Ipaglaban natin yung katotohanan, yung truth. No? Huwag kang sumuko, never give up. Don't be discouraged. Ituloy mo kung ano yung sinimulan mo para sa Panginoon. Amen ba? Kaya sabi mo sa katabi nyo, huwag kang susuko. Huwag kang hihinto. Magpatuloy ka. Dahil may reward ka kay Lord. No? Amen. No? May reward kayo. Kaya nga yung mga gagraduate, taas ang kamay ng mga gumraduate. Taas ang kamay. O sino mang gumraduate? Alam ko, 10. Kung wala dito, ay walang reward. No, ha? Sige, taas uli ang kamay.
1, 2, 3, 4, 5. 10 daw yun eh, no? Sabi ni Pastora Chic. No? Ayan. Kaya kahit may opposition, no? Di ba ang sabi ng Nehemiah chapter 6 verse 15, so the wall was completed on the 25th of Elul in 52 days, no? Sa loob ng 52 araw natapos yung walls of Jerusalem. May opposition yun. May kumakalaban, may kumokontra, no? May manlilibak, no? May pumipigil na wag niyo ituloy yan. Kalokohan yung mga pinaggagawa niyo, hindi niyo matatapos. Parang sa ministry. May mga umuusig sa atin, may mga kumokontra. But, praise God, no? Wag natin silang pansinin. Gawin natin kung ano yung pinapagawa ni Lord. No? At magtatagumpay tayo. No? So, anong gagawin natin? What you should do, be brave. Maging matapang ka. No? Do not isolate yourself with the right people. Wag mong ihiwalay ang sarili mo sa mga tamang tao. Get busy with the King and the kingdom of God. Maging abala tayo sa ating hari at sa kaharian ng Diyos. Be faithful to your assignment. Maging matapat ka sa iyong assignment. Because your assignment brings you to your destiny. No, yung assignment mo, dadaling ka niya sa destiny natin. Sa destiny mo. No? Gawin mo kung ano yung pinapagawa ni Lord. No? Huwag mong pakialaman yung gawain ng iba. No? Mind your own business. No? Bahala si Lord sa kanya. Kung hindi siya naging tapat, mananagot siya kay Lord. Pero ikaw, gawin mo yung ipinapagawa ng Diyos sa iyo at tatanggap ka ng reward sa Kanya. Amen ba? No? No? Kaya ako nakikita ko po, no, habang lumalaki ministry, pinagkatiwala ni Lord sa atin, gampanan natin yung ating mga assignment kay Lord. No? At ang reward natin sa Kanya manggagaling. Siya ang magbibigay ng reward. Kaya sa conclusion natin, let us evaluate our house. No? Our spiritual lives. No? Yung buhay natin, yung sarili natin, yung relasyon natin kay Lord. No? Kamustahin natin, Lord, kamusta po ang aking relasyon sa iyo? Baka mamaya, akala mo may apoy ka pa, yung pala wala na, usok na lang, kaya nakakapuwing. No? Ibig sabihin, hindi natutuwa ang tao sa iyo, hindi na be-bless, kasi nga, ay sumasala na tayo, no, sa kalooban ng Diyos. Kaya pag ang Diyos, alam nyo, na bless na tuwa sa atin, gagamit ang Diyos ng mga tao para bigyan ka ng reward pagpalain ka. Andiyan po ba kayo? Amen? Maraming paraan ng Diyos at naranasan na po namin ito para pagpalain tayo. No? Kasi kita ni Lord yung buhay natin eh. Alam niya yung ginagawa natin, yung ating daily life, yung ating priority sa buhay. No? Huling verse natin, Psalms 139 verse 1 and 2. O Lord, Thou hast searched me and known me. Panginoon, kilala mo ako, nasisiyasat mo ako. Thou knowest my down-sitting and my uprising. To understand my thoughts afar off. Verse 23, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Magpasiyasa tayo kay Lord. No? Tayo po ang bawat isa sa atin. Kaya yung everyday life natin, nakikita tayo ng Diyos. No? Magpasiyasa tayo sa Kanya at gusto ni Lord na yung buhay natin araw-araw nagbibigay ng lugod sa Panginoon. Tulad ni Nehemiah, be like Nehemiah. No? Let us build the wall of our family. Baka sa loob ng tahanan, merong di pagkakanawaan, wala ang love, no? Wala ang unity, wala ang good relationship, no? Iayos po natin ito. Sa mga kabataan, no? Ito na ang simula na nais ng Diyos na ang buhay nyo habang tayo may lakas pa at buhay, ipagamit natin ito sa Kanya. Be involved in the ministry. Dahil habang na-involve kayo sa ministry, no? Nadidiscover mo, ito pala yung gift ko kay Lord. Masaya akong gawin ito. Masaya akong ginagawa ito. Mag-involve kayo, no? Sumama kayo doon sa inyong head ng music o ng dance, ng youth, no? Kung ano man yung ministry, alam nyo na kayo ay gagamitin ng Panginoon. So kaya po, ngayong umaga na ito, praise God, muli tayo lalapit kay Lord at
iaayos natin ang ating mga sarili. Tumayo ang bawat isa. Amen. Tulad ni Nehemiah, nakita natin na natapos niya ang walls of Jerusalem. No? Dahil meron siyang pagmamahal, pagmamalasakit. No? Meron siyang compassion. Meron siyang vision. No? Inorganize niya yung mga tao. Kaya dito po sa ating ministry, inaayos natin ang bawat isa, kung ano man po yung gift na meron kayo o talent, ipagamit natin kay Lord at pagtatagumpayan tayo ng Diyos. No? Praise God. Sige po, tayo'y muling lumapit sa Panginoon. Awitin natin, into your hands I commit again. Commit natin muli ang buhay natin kay Lord. With all I am, let's sing this song. To your hands I commit again. With all I am, for you, Lord. You hold my world In the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I will worship. Yes, Lord, we worship you. We worship you, Lord. I will worship you. I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship. I worship you. I will worship. I will worship you. Jesus, I believe.
po nakapikit, taas natin ang kamay natin. Maging kayo pong nasa inyong tahanan, mga magulang at kapatid. Muli nating isuko at ialay ang ating buhay sa Diyos upang ang Panginoon ay patuloy na makakilos sa ating mga buhay at maisaayos niya ang ating mga puso. Sabihin natin ang panalangin na ito, aking Diyos na nasa langit, amang makapangyarihan sa lahat, muli ang buhay ko, isinusuko ko sa iyo. Ikaw po ang maghari, Panginoon. Patuloy mo akong baguhin ayon sa iyong kalooban. Ang buhay ko, Panginoon, handa ko ipagamit sa iyo habang ako'y nabubuhay. Dahil mahal kita, handa ako maglingkod sa iyo. Gamitin mo ako, Panginoon. Marami pong salamat. Simula po ngayon, ilalaan ko ang oras ko sa iyo. At kung ano man ang dahilan, mga pag-uusig, manlilibak, humahad lang sa buhay ko, ay hindi ko papayagan na ito'y magpatuloy. Bagkus, Panginoon, susunod ako sa iyo. Maglilingkod ako sa iyo. Marami pong salamat. Palakasin mo ako, Panginoon, at yakapin mo ako ng iyong pagmamahal. Marami pong salamat. Naniniwala ako na ako'y mahalaga sa iyo. Ito po aking panalangin. Amen. Sa oras na ito, lalapit po tayo sa ilang mga kapatid natin. Nangangailangan po sila ng yakap. Nadarama ko po na sa ating kalagitnaan, may mga kapatid tayo na kailangan ng yakap ng isang kuya, ng isang ate, isang tatay. Especially sa mga young people na nandirito, kung minsan parang sa tahanan nila ay wala silang madama na kalinga, pagmamahal. Pwede ba yung mga tatay natin dito, meron tayong mga kabataan, lapitan nyo sila, yung mga babae sa mga young people, mga mother. Sige po, lumapit tayo sa isa't isa. Kuya, brother kayo dito sa harap. Ayan. Sige po, umalis tayo sa pwesto natin, lapitan natin yung ating, wag yung, sige po, ayan, lapitan nyo. Aisa, ito si Nanette, ayan, to. Aisa, lapitan mo si Nanette. Ayan. Praise the Lord. Amen, amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tatay Efren, ayun, lapitan niyo yung nakamaroon, yung kabataan. Ayan. Shalem, lapitan mo yung dalawang kabataan dyan dito. Ito. Ayan. Abi, ito, ayan. Yung katabi niyong, ayan, to. Len, yan, nasa harapan yung dalawa, yan, tig-isa kayo. Mamita, yan, sa harapan nyo. Sige po. Yakapin nyo sila at ipag-pray nyo kung anong, sige po, yakapin nyo sila. Mag-release kayo ng love, ng care, ng blessing. Yes, yakapin nyo po sila. Lord, let your love surround us. Let your love fill your people. Lord, right now in the name of Jesus, maraming tao po ngayon ay sobrang abala sa ginagawa. Maraming tao ay sobrang abala sa trabaho. Maraming tao, Panginoon, ay nakalimutan ng yakap, ng pagmamahal ng kanilang mahal sa buhay. Subalit narito, Panginoon, ang iyong presensya. Narito ang iyong mga anak. Lord, fill us with your love. Panginoon, ipadama mo ang iyong pagmamahal, ang iyong kalinga. Lord, palakasin mo ang puso at buhay ng bawat isa. Lord, marami po sa amin dito ay malayo ang mga parents o iniwanan na siya ng parents niya. Kapatid, mahal sa buhay, Father, in the name of Jesus, Lord, touch your people, O God. Let your love fill our hearts, fill their lives, O God, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Brad. Yes, Lord, Father God, narito po aking mga kapatid na ito. Yes, Lord, sila man ay wala ang magulang at malayo. Yakapin mo sila, Panginoon, ng iyong pagmamahal. Lord, sila po'y mahalaga sa iyong harapan. At sila rin po'y mahalaga sa amin. Father God, Lord, ano man ang mga naranasan nilang pahirap, ano man ang kakulangan sa kanilang puso, Panginoon, punuan mo po ito. Yes, Father God, right now, in the name of Jesus, alisin mo ang bigat sa puso nila. Lord, sila po'y magsimulang lumakad sa iyong katwiran at kalooban. Ano man ang plano mo sa kanila, mangyari at matupad, maganap, Father God. Lord, wala man ang mahal nila sa buhay, wala man silang magulang, Panginoon, pero nandiyan ka, yung pagmamahal, ang yung presensya. Lord, Lord, let your love fill their hearts. Let your love fill their hearts, oh God. Lord, let your peace rule upon their hearts. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sila'y lumago, lumalim sa iyong salita. Gamitin mo sila sa gawain mo, sa karya mo dito sa lupa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, salamat. Thank you, Lord. May plano ka sa kanilang buhay. Hindi aksidente kung bakit sila naririto. Dinala mo sila rito, Panginoon, para mayakap mo sila hugad ng iyong pagmamahal. Tanggalin mo ang mga nakadagan sa puso nila. Ang mga negatibo at mga pangit na karanasan sa nagdaang taon ng buhay nila. Lord, may nagmamahal sa kanila rito sa church na ito. Hindi man sila napapansin sa paligid, pero dito, Panginoon, ay may nagmamahal po sa kanila. Father, right now I release, Lord, upon this, my brother, oh God, your grace, your love, your favor, your goodness, your mercy. Panginoon, salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Maging malapit ka po sa kanila. Yes, Lord. Amen. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I serve. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I Lord, I sing. am. With all I am. Father, we thank you, Lord, for the spirit of peace and love and comfort. Thank you, Holy Spirit, for leading us sa mga ginagawa namin ngayong umagang ito. Maitaas ka, Panginoon, at maluwalhati sa aming kalagitnaan. Salamat po, Panginoon, na parito ka upang magbuo ng pamilya, ayusin ang buhay ng tao, magbago ng buhay ng tao. Salamat, Panginoon. Pinagpala mo kami ngayong umaga. We thank you, Lord. We honor you, Father God. In Jesus' name. Amen. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Amen. Sige po, maupo muna tayo lahat. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon, ano?
Sa oras pong ito, sabi nga po tayong lahat ay tinawag at pinili ng ating Panginoon to rebuild the wall of Jerusalem. Maging sa buhay ng bawat isa sa atin, no? Yung bakod na naroon na kailangang magprotekta sa bawat isa sa atin. At sa pagkakataon na ito, nais ang ating Panginoon na mabuild din natin yung wall. Ibig sabihin, yung naroon na bakod ng ating mga pagpapala. No po, yung financial nakalagayan po natin, nais ang ating Panginoon, hindi ito bagsak. Ano po ibig sabihin nun? No? Naroon po nais ang Panginoon na huwag tayong manakawan ng kaaway. No? Sa lahat ng pagpapala na inihanda na, kasi inihanda na po ng Diyos yung pagpapala na kailangan ng bawat isa sa atin. At upang ito po ay maprotektahan natin, ito ay naroon na sabi nga po ay bakuran natin, no? Tayo natin yung ating mga bakod. At isa sa paraan para naroon na ang bakod ng ating financial ay maitayo, ito ay sa pamagitan ng ating habi nga pagkakaloob sa kanyang gawain. Po, dahil sa pamagitan ng bagay na ito, unknowingly, tayo ay nag-iipon. Hindi sa mundong ito, kundi sa langit na kung saan ang sabi nga po doon sa kaharian ng Diyos, hindi ito mananakaw, no? Hindi ito mahahak. Naalala ko meron pong isang kapatiran na may pinos siya na kabubukas siya lang daw ng account doon sa isang bangko na iyon ay nawala kaagad yung kanyang yung kanyang idiniposito, no? Alam niyo, sa mundong ito, marami ang nagnanakaw, marami yung naghahack, no? Lalo na sa technology ngayon. Nakakagawa na sila ng paraan para ang inipon mo, ang mga pinaghirapan natin ay naroon na makuha o manakaw nila. Pero purihin ang ating Panginoon, ang mga iniimpok natin sa kaharian ng Diyos kahit kailan, hindi ito mananakaw. Amen? No, kung nais natin, mga kabataan, kung nais nyo na kayo ay makatapos sa inyong pag-aaral, no? Na bagamat sabi nga ay nasa isang pamilya tayo na kung titignan natin ay walang kakayahan, kapag tayo ay natuto ng tamang kaparaanan, makikita natin, no, na ang ating mga pangailangan ay ipoprovide niya. Marami na po nagpatotoo noon. Dahil bata pa lang sila, natuto na sila na magkaloob sa ating Panginoon. Naroon po na gumawa ang Diyos ng paraan para sila ay makatapos ng pag-aaral. No? Merong naroon na nakatapos sila, nakagraduate sila na from the start sila ay naroon na, habi nga ay, ang tawag dito, sila ay, anong term doon? Sila ay libre. No? Katulad po sila Pastora Chic. Natapos sila ng pag-aaral ng kanilang ng college na nakatanggap sila ng scholarship. No? Kaya maraming kaparaanan ng ating Panginoon. No? Kaya ang nais lang ng ating Panginoon, katulad ng number 5. Katulad ng number 5, ano sabing doon sa number 5? Giving reverence to His name. Kailangan daw po sa lahat ng ating gagawin, alam natin na siya ay maluluwalhati. Katulad ng sinabi sa Colossians 3:23, no, ang sabi ganon, and whatsoever you do, do it heartily as to the Lord and not unto man. Maging sa ating pagkakaloob sa ating Panginoon, do it for the glory of God. Si Lord ang nakakakilala sa atin. Siya ang nakakaalam ng ating mga sitwasyon. Kapag ginawa natin ang lahat para sa kanyang kapurihan, makikita po natin, ang Diyos natin ay hindi madadaya. Ano man ang ating itanim, ito ay ating aanihin. Kaya kapag tayo ay nagtanim ng mga bagay na kung saan siya ay maluluwalhati at mapaparangalan, makikita natin, aanihin natin yung pong pagpapala na inilaan niya sa atin. Amen? Kaya sa pagkakataon pong ito, nais ang ating Panginoon na maging sa ating pagkakaloob. No? Naroon na hayaan natin na tayo ay maging tapat, hindi sa tao, kundi sa Kanya, na nakakaalam, nakakabatid ng lahat. At alam nyo, sa ating Panginoon, hindi siya after the amount. No? Hindi siya after the amount. Kaya nga yung pong halimbawa, yung tithes, no?
makikita natin na yung tithes, 10%, pero makikita natin na yung 10%, iba-iba yung amount, di ba? Halimbawa, ang 10% ng 10 piso ay piso. Ang 10% ng 100 piso ay 10 piso. Ang 10% ng 1,000 ay 100 pesos. Ang 10% ng tawag dito, ng 10,000 ay 1,000. Ibig sabihin, iba-iba yung amount niya, pero iisa na sa harap ng Panginoon, 10%, no? Kaya sa pagkakataon na ito, He is not after the amount, no? After siya dun sa katapatan natin, sa ating pagkakaloob sa ating Panginoon. At tandaan natin, kapag tayo ay napagkatiwalaan sa malaki, pagkakatiwalaan niya tayo sa maliit, tayo ay pagkakatiwalaan niya sa malaki. Amen? Kaya sa oras na ito, let's give Him the glory, no? Bigay natin yung reverence, yung paggalang sa ating Panginoon sa pamagitan ng ating pagkakaloob. At alam naman natin na sabi nga, ito ay isang paraan para mabuksan ang pintuan ng kalangitan at ibuhos ang pagpapala na nararapat para sa bawat isa sa atin. Kaya sa umaga pong ito, let's give Him the reverence, let's give Him the habi nga po yung worship natin as a part of our worship to our God sa pamagitan ng ating pagkakaloob. Father, in the name of Jesus, salamat po sapagkat alam po namin, Panginoon, katulad po ni Himaya, ang ultimate goal niya, Panginoon, ay maparangalan ka. Kaya sa umaga pong ito, gayon din po, God, ang patuloy na ituro niyo sa amin na maging ultimate goal namin, Lord, sa lahat ng aming gagawin ay maitaas at maparangalan lamang ang inyong banal na pangalan. Katulad ng sinabi niyo sa Colossians 3:23, that in everything we do, we must do it all for your glory alone. Kaya hayaan niyo po na sa aming pagkakaloob, dalangin ang aming mga puso, maparangalan ka, Panginoon. At alam namin, you are not after the amount. You are after our hearts na nagnanais na sumunod sa inyong banal na kalooban. Pagpalain niyo po ang bawat isa at tunay nga, Panginoon, hayaan niyo po ng aming mga kaloob ay maging mabangong samyo sa inyong harapan na kung saan, Panginoon, sa pamagitan ng aming mga kaloob, maraming kaluluwa ang makakalapit sa inyo, makakatanggap sa inyo bilang Panginoon nila at tagapagligtas. Salamat, salamat, salamat. Pinupuri ka namin, nilulwalhati, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you, Lord.
Praise. Amen. Muli nga po palakpakan po natin ang mga bata. Amen. For the glory of our God. Okay po, so sa lahat po ng graduates, mga kids, sino po ang graduate sa inyo? Hindi yung moving up ha, yung nag-graduate. Yung nagsuot ng toga, nagsuot ng o kaya yung sash, either preschool, kinder, or grade 6, junior high school, and college. So, we're inviting you po dito sa unahan. Lahat po ng nag-graduate. Sige po, lahat na nag-graduate. Ayan. Ayan. So, kayo po ay inaanyayahan namin dito sa unahan. Asan po si Henrik? Ayan, sino pa? Si Julian. Ayan, yung mga nag-graduate po natin. Hello. Ayan, kayo po ay pagpe-pray po ni Bishop. Dito. Dito daw po yung iba. Pray po natin sila. Sige po, ito natin lahat ng kamay natin sa kanila. Father, we pray in the name of Jesus sa aming mga kabataan na ito. Lord, na sa kanilang pagtatapos na nakaraan, may your blessing be upon them. At hayaan mo na magkaroon sila ng desire na mahalin ka at paglingkuran ka. At sila po'y patuloy mong pagpalain. Lord, increase mo ang kanilang pagmamahal sa iyo, ang kanilang pag-ibig sa iyo, at sila'y magamit mo sa iyong karyam dito sa lupa. Lord, ang mga bata pong ito, we pray, Lord, na mag-excel din sila sa pag-aaral habang lumalaki. O God, continue to bless their lives in the name of Jesus. Maging sigoy, Lord, sa kanyang katapatan sa iyo, pagpapalain mo siya, at patuloy mong i-increase ang kanyang love sa iyo, O God, in Jesus' name. Thank you, Lord. Maging si MFGM, O God. Lord, salamat. Ikaw po ang mag-ingat sa kanilang lahat at lumaki silang naglilingkod sa iyo habang nabubuhay. And I release your favor, your protection, and blessing upon their lives, Father God. Marami pong salamat. We thank you and trust their lives unto you. In Jesus' name, amen. Amen. Okay. Okay, Ales, ha? Wag daw po kay Ito, Alex. reward ni Goy. Ayan. Yan, may konting. Sino ba Nag-graduate pa gumraduate? si ate. Jem. Oh, gumraduate ka ba? Ha? Oh, ba? God bless you, ha? Congratulations po sa lahat ng ating mga congratulations. graduates. Oh. Yan. Di ba si Bruno din ba? Sino pa isa? Ay, hindi. Okay. Wala na. Okay, God bless Hindi, you, ha? yan lang siya kasi. Oh, God Okay bless. po. Congratulations sa ating mga Congratulations. graduates. Ayan po, praise God po sa buhay ng ating mga kabataan. So, tayo po ay dumako sa ating pong mga ilang announcements. Okay po, so, this coming, Friday, ayan po, ang sa soaking po natin ay yung mga bata. So, we're encouraging po lahat ng mga nanay natin. Dalhin nyo po ang inyong mga anak dito. So, 12 years old, pababa. So, we will teach them how to come into the presence of God, how to pray. Dahil sabi nga po, in these last days, even ang mga bata po ay pwedeng gamitin ng Diyos. Amen? Nung last Friday po, marami-rami po ang mga mga kananayan, mga youth na kababaihan, mga young pro na nagpunta to pray. So, patuloy po tayong yun nga po, every third Sunday po ang mga ladies at ang mga ngayong this coming Friday naman po lahat ng mga bata, mga kids natin. So sila po ang naka-assign sa atin pong soaking. So we're encouraging na especially po yung mga magulang. Sabi nga po, hayaan po natin na lumapit po sila sa paanan ng ating Panginoon. Amen. So, other announcements po natin. Ayan po. So, meron pong camp sa Mindoro this coming August 31 to
July 31 to August 2. So, ayan po, sa mga sasama po, ayan, makipag-coordinate po kayo sa akin para po sa atin pong pagpunta doon. I think July 31 po ng madaling araw tayo aalis kasi hapon naman po yung start doon. So, ayan po. And even ang atin pong Kids Vacation Bible School, ayan po, with the theme of Growing Up with Jesus. Sa ano po ito? Sa darating na August 9 to 11. Dito po gaganapin sa ating church. So, 9 a.m. to 11 a.m. po siya. So, ito po yung mga levels natin. Ayan, ang level 1 po natin is 3 to 6 years old. Ayan po. And then ang level 2 is 7 to 9 years old. At level 3 po natin, 10 to 12 years old. So, this coming mga weeks po, pwede nyo na pong i-register yung inyong mga anak. If you want them to join our Vacation Bible School po. So, meron po tayong mga form na ipapa-fill upan para po yung complete name ng bata, yung nickname na ilalagay po natin sa ID at para po malaman natin kung anong level po sila. And then, we are encouraging yung mga young people po natin dahil bakasyon nyo naman po. We are asking for your assistance. So, sa mga youth po natin na available, sa mga young pro po natin na available, we are asking for your assistance po sa ating VBS. Makipag-coordinate lang po kayo kay Ate Clyde. Ayan po, sa atin pong head ng kids. So, in the coming days po, magkakaroon po kayo ng meeting together with her. Kaya po, kung available po kayo, paki-approach nyo po si Ate Clyde, ayan, para po mabigyan po kayo ng assignment, ng task para po sa ating VBS. And sa atin pong Speak Life, ayan po, every Mondays pa rin po ng 7 p.m. Kung hindi pa po kayo nakakapag-testify sa ating Speak Life and you want to share the goodness of God in your life, gusto nyo pong ihayag ang kadakilaan ng Diyos sa inyong buhay, you can approach si Henrik po, tsaka si Mariel para po ma-set po yung recording nyo para po ito ay maipalabas natin. Okay po? So sa atin pong Tinig ng Pag-asa, every Tuesdays and Thursdays ng 7 p.m. din po sa ating J-Blue page at ang ating pong midweek service. Ayan po, every 7:30 po, ay 7 p.m. pala po, 7 p.m. ng Wednesdays, we're inviting everyone at sabi po ni Bishop, lahat po ng leaders, ng workers, please stay for a while. Meron lang po tayong short meeting mamaya regarding the midweek. Meron po mga assignments na ibibigay po si Bishop. And yan nga po, nabanggit natin kanina, yung soaking this coming Friday ay ang mga kabataan po natin, mga kids, ang naka-assign po to pray and yun nga po, to worship our God. So, may kasama na lang po sa worship team na mag-a-assist po sa kanila sa praise and worship. Ayan po, maging atin pong every Tuesdays po na spiritual feeding and mentoring via Zoom. Ayan po. So, 8 o'clock p.m., sinasend po natin yung link. So, kung hindi pa po kayo nakaka-join and you want to join, pwede nyo po akong i-approach para po isasend ko rin po yung link sa inyo. And continuous po yung ating mga prayers ng Don't Watch. Mga tatay po natin ng 4 a.m., Mondays to Fridays. Mga nanay po natin, Mondays to Saturdays ng 5 a.m. Ganon din po yung mga pastors po natin. And, yan po, don't forget to like, subscribe, and follow our Facebook page at ang ating pong YouTube na J-Blue Church para po pwede po nating i-replay or panoorin ulit yung mga teachings po, yung mga Sunday services po natin or mga nakaraan po natin na mga sinishare sa atin na gusto po nating balikan. Ayan po, kaya po again, lahat po ng leaders, workers, please stay for a while. Meron lang po tayong short meeting with Bishop after po ng service. So tayo po lahat ay tumayo. Tayo po ay magpasalamat sa Panginoon sa maga pong ito. Ay, bago ko po pala makalimutan,
Alam niyo po ba ngayon ay 18th birthday po ni Lynette. Yan po. So, pero kahapon po, nag-celebrate na po ang mga youth. Yun po, meron ng surprise celebration na ginawa sa kanya. But today is her 18th birthday. So, praise God po. Purihin po ang Panginoon sa kanyang buhay. At meron po tayong first time visitor na in-invite. Nasaan po yung aking Nasa kids po yata, no? Yung in-invite nila, Zoe. Nasa kids po ba siya? Ito pala po. Tapos, yung mga youth po natin na ngayon lang nakarating or naka-attend, can we invite you po to come? We just want to acknowledge you bago po tayo mag-closing prayer. Sige po, wag po kayong mahiya. You are very much welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Kayo po ay nasa iglesia po kung saan wala po tayong ibang itinataas na relihiyon, na sekta, na tao, kundi ang Panginoong Jesus lamang po. So, yan po, habang pumupunta po yung iba, pwede po nating malaman. Ate, ano po pangalan mo? Yan, so nahihiya pa siya. Hello, welcome. Kuya, ano po pangalan nyo? Junjun. Junjun. Welcome, Kuya Junjun. Dito kayo tatlo. Ano pong name nila? Joshua? Si Ruby and Jericho. Ayan, praise be to God. Dito po tayo, wag po kayo mahiya. Hindi po namin kayo kakainin. I-welcome lang po namin kayo sa pamilya po ng ating Diyos, and Bishop Leo will pray for you. Sige po, lapit po tayo ng konti. Dito po tayo sa gitna. Sige, pag-pray po natin sila. Father, we pray, Lord, ang aming mga kapatid na ito na nakasama po namin sa gawain mo dito sa J Blue Church. Lord, we pray na hindi ito ang simula, hindi ito ang huli ng kanilang pagdako rito, kundi ito'y simula pa lamang upang makilala kanila sa tama't Bibliang paraan. Lord, I release your favor upon them. Lord, na maging malapit ka po sa kanila, sila'y magpatuloy na maglingkod sa iyo, O Diyos, habang nabubuhay. Lagi mo silang ingatan at gabayan upang madama nilang yung yakap ng pag-ibig. In-entrust po namin ang kanilang buhay sa iyo. At Lord, ito na po ang simula upang patuloy ka nilang mapaglingkuran at makilala. Salamat po, Ama. Pinagkakatiwala namin ang kanilang buhay sa iyo at patuloy nilang madama ang iyong pagmamahal. Thank you, Lord. Nagagala kami. Nakasama po namin sila. Marami pong salamat, Ama. In Jesus' name, this we pray. Amen. Welcome. God bless. Oh, ha? God bless. Wait lang po. Wag daw alis. Saglit. Ano ba? Okay. God bless. Ano ba? Asan yung Bible na mali? Di ba meron? Dito muna kayo. Lynn, Bible na mali. Di ba meron? Saglit, bibigyan namin kayo ng ano. Halika. Halika. Ay, ito yung ano Ito ay aklat ng Proverbs o kawikaan sa Old Testament. Karunungan at talino ang ibinibigay nito sa mga estudyanteng katulad nyo, sa mga kabataan, ha? Ito naman, yung New Testament na Tagalog. Babasahin niyan, ha? Oo. Ayan. Yun, ha? Praise God. Asan pa isa? Di ba tatlo sila? Halika. Ayan. Okay. God bless you, ha? Sige. Halika, bro. Ayan. Maganda itong Proverbs, no? Wisdom ang ibinibigay niya lalo sa mga kabataan. Ha? Babasahin niya. Okay. Sige, tayo dumako sa panghuling prayer. Mawi tayo kay Lord. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat.
Sa'yo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo, ang puso ko'y sa'yo, ang puso ko'y sa'yo. Tayo po ay manatili sa presensya ng pananalangin. Yes, oh God, hallelujah. Father God, maraming salamat, Lord, sa aming gawain na ito, Panginoon. Truly, we call this day blessed, Panginoon. Amen. Thank you, oh God, sa patuloy namin pag-aaral sa buhay ni Nehemiah, Panginoon. Lord, dalangin namin, Panginoon, na you'll continue to bring leaders like Nehemiah, Panginoon, Amen. sa church na ito, oh Yes, Lord. Lord. And Lord, thank you, Lord, for reminding us, Panginoon, that to continue to do our part. Yes, Lord. Yes, oh Lord, we have our own part in rebuilding the walls of Yes, Jerusalem, amen. oh God. Yes, Lord God. At Lord, dalangin po namin na saan man pong panahon, Lord God, makita mo kami na ginagawa namin ang aming mga kanya-kanyang gawain, ang kanya-kanyang mga task na kung saan iniatang mo sa amin, Lord. Thank you, oh God, for the life of our bishop, Panginoon, na ginamit nyo magpahayag ng inyong salita sa umagang ito. Thank you, Lord, at dalangin po namin na patuloy niyo po siyang bigyan ng mga kapahayagan, Panginoon, na mai-impart niya sa amin. Thank you, Lord, for his life, oh God. And Lord, once again, as we declare this day a blessed, oh God, Yes, Lord. uuwi po kami sa kanya-kanya naming mga tahanan na Apo, kung Panginoon. saan dala-dala namin ang aming mga natutunan, O Lord. Hindi lamang po namin ito magagamit sa aming mga kanyang-kanyang tahanan, kundi sa aming pakakasalamuha sa Lord, Yes. sa aming mga trabaho, sa aming mga kaibigan, sa aming mga co-workers, O God. At makikita kayo, Lord, sa Yes. aming mga buhay. At Lord, babalik kami sa lugar na ito. Idedeklara namin, Yes. we will declare, Lord God, ang mga katagumpayan, Panginoon. Apo, Panginoon. Yes, Lord, dala-dala namin ang mga magagandang patotoo na ginawa mo sa aming buhay. Salamat. Thank you, oh God. We call this blessed, Amen. day blessed, and we call our week, the days ahead of Lord, Yes, oh God. blessed, oh God. Thank you, oh God. We
praise you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen.